Yung kaibahan between me as a single person before, tapos nung naging mommy na ako, as in 360 degrees. May isang friend na nagsabi o sinabihan kami na, ay magbabago ang buhay mo kapag nagiging nanay ka na. I just dismissed that advice, comment from that friend. Hindi ko siya tinake it seriously. Pero totoo pala talaga. Hi everyone! I hope you are all safe and well. My name is Ara Casas-Tumuran. I'm a digital creator, wife, and a mom to my lovely daughter, Yana. Hindi naman ako eksperto ha, but I'm going to share with you yung mga nararanasan ko as a mother, tapos ano yung mga nalalearn ko sa motherhood journey ko. Basic lang naman siya. Alam mo, hindi naman, walang perfect sa motherhood ha. May perfect mom ba dito? Wala pong mga perfect moms kasi lahat po tayo ay nagkakamali, lahat po tayo ay may ups and downs. Pero mamaya, may mga ibibigay akong tips sa inyo para alam din natin on how to deal with it. Ito, trivia. Alam nyo ba, last year, there was an increase in babies. Maraming nabuntis last year. Kaya maraming babies na ipinanganak ngayong taon. This year, 2021, kayo rin ba? Ganun din ba? Sa pamilya nyo, like sa friends nyo, sa mga relatives nyo, ilan ba kayong nabuntis last year during the lockdown? Alam nyo, ang study na to was projected by the University of Philippines Population Institute dahil daw nga ito sa lockdown restrictions. This means that there will also be many new moms this year. Kumusta naman kayo? Kumusta naman ang pagiging nanay, new mom in time of quarantine, in time of lockdown? Alam ko napakahirap kasi kung mahirap 3 years ago with my experience kay Yana, how much more ngayon na naka-lockdown, 'di ba? Hindi ko ma-imagine yung syempre pag may newborn ka kailangan ng mga monthly check-up. 'Di ba? Pupunta kayo ng ospital. What if may mga emergency? Ay naku po, parang hindi ko ma-imagine. Tapos kayo pa nagbe-breast pa kayo. Sino ba ang mga proud breastfeeding moms dito? Kindly comment below kung kayo ay mga proud breastfeeding moms. Isa din yan sa mga kailangan nating advocate ngayong panahon ng quarantine. Kasi syempre tipid-tipid tayo, pero because of quarantine, because of we are breastfeeding our child, we are giving the best sa ating mga anak. Kayo din ba? Mga proud breastfeeding moms din ba kayo? Bibigay ako na 5 challenges of a new mom. Tulog, kulang sa tulog, sleep deprivation. Ay, sinabi ko na yan kanina. Anak ko po. Everyone was telling me sleep when the baby sleeps. Noon, yes. Mama ko, matulog ka. Pag natutulog ang anak mo, matulog ka. Huwag kang magsiselfon-selfon dyan. Pero paano ba yan? Sometimes, taking naps could be a tall order for me, especially during daytime. Kasi nga, instead na matulog, ang mga ginagawa ko, ito. 1, comment below kung ganun din kayo. Ganito din kayo ha. Una, kumakain. Kasi syempre, gutom ka after breastfeeding. Tapos pinapatulog mo pa si baby. Sayaw-sayaw, kanta-kanta. Ay, nakakagutom yan. Naku po. Pangalawa, kung hindi ka naman kumakain, syempre, you are preparing yung breast milk na para i-feed mo kay baby. Pinapump mo yan. Pump, store breast milk, hugasan mo, sterilize mo yung mga baby bottles sa storage cups. Diba, walang pahinga. Nako, eto pa. Yung me time mo. Dito mo ini-insert yung me time mo. Maligo ka. Nako, mga mommies, huwag kalimutan maligo ha. Pag tulog si baby, maligo din tayo. Maligo tayo. Kaya naman gusto mo mag-browse ng internet o manood ka ng Netflix. Ganon na ganon yung mga ginagawa ko dati. Kaya sleep deprived ako. When I was pregnant, I could sleep for at least 12 hours straight. Imagine ha, 12 hours straight. Pero, nung nanganak na po ako mga mommies, yun na, 2 to 3 hours na lang. Tapos, gigising pa ako in the middle, in between kapag iiyak si Yana. Ay, kayo din ba? Ganun talaga pag fourth trimester, first 3 months ni baby. Number 2, breastfeeding. Nobody said it was easy. Wala talaga. Naku po, feeling natin, madali lang, 'di ba? Pero, pag bagong panganak ka, ito yung mga issues na hinaharap natin eh. Engorged boobs. Pag sobrang
ay, ano ba yung kamay ko? Ba't ganun? Pero yun na nga, engorged boobs, mga mommies, alam nyo yan. Pag sobrang tulog ni baby, engorged na engorged talaga. Number 2, pag mali naman yung latch natin, feeling natin, bakit iyak nang iyak si baby? Wala bang gatas? Meron po yung gatas. Mali lang po siguro yung pag-latch niyan. Don't worry, may mga support groups naman dito sa Facebook na pwede natin gawing source para alam natin kung paano nga yung tamang pag-latch ni baby. And number 3, eto, relate, for sure, relate yung mga mommies natin dito. Low milk supply. Ito yung parang naging, hindi naman sa, nawala yung self-esteem ko, ganun. When I was still breastfeeding Yana, kasi I thought I had low milk supply. Pero yung totoo pala dito mga mommies, yung milk supply, yung milk na lumalabas natin, it's just enough para sa baby natin. 'Di ba? Kasi yung breastfeeding is a law of supply and demand. The more na yung demand tumataas, the more na mas i-increase din yung supply. Ganun pala yun. I had fears and major adjustments, I must admit. However, I must say that breastfeeding plus ito na nga po yan, sleep deprivation, helped me a lot to go back to my pre-pregnancy weight. Bongga, diba? Yes, nakakapayat po yan. From 63 kilos, imagine, 63 kilos, nung buntis ako, bumalik agad ako sa aking pre-pregnancy weight na 49 kilos in just 2 months. Huwag niyo nang tanungin kung ano ang weight ko ngayon, kasi ano to, parang lockdown weight. Ano bang tawag dyan? But, yun na nga. 63 kilos to 49 kilos ako in just 2 months. Sa 4th trimester yan. Kasi, during the first 2 months ng Niana, maghihingi siya ng milk every 2 to 3 hours. So, mas nare-release din, nakaka-release din ng calories yan sa mga mommies natin. Diba? Ganun din ba kayo? Every 2 to 3 hours din ba? Or may ano kayo, parang tinatawag nila na cluster feeding. Ayan, comment below. Naghahanap ka ba ng doctor's consultation app? O naghahanap ka ba ng mga workout routines, guides? Or naghahanap ka ba ng recipe, healthy recipes? Ano bang hanap mo? Nandito yan sa iisang app. Yes, all-in-one app. Ito ang Amwell Philippines. This is it. So, actually, nakapag-install na ako nito. But I want to show you how to go through this app. So, once you install it, ayan, hihingi sila ng kanilang, they will ask for your email or paano ka ba magla-login. So, ako, naka-login ako dito via secret. Ayan, so magla-login tayo dyan. Madali lang, super dali lang na mag-login at mag-sign up for this app. Ayan. Hanapin nyo yung kung saan yung pinaka-easy for you para hindi kayo malito or hindi nyo makalimutan ano yung mga ginamit nyo na email address or mga anything sa pag-login dito sa ating app. So, ayan, eto na siya. This is how it looks like. Pag nasa app ka na mismo, that's the, ayan, nakikita nila, kumusta ka, Ara? O, diba? So, that's it. And dito sa first page, you can find, I will try to screen record it kung makikita ba. Dito sa first page, makikita nyo yung health na section nila. So, nandyan yung all about the COVID-19, nandyan din yung pregnancy and lifestyle. So, for example, you are a mom and you are pregnant now, just click pregnancy. And anyan, congratulations, diba? Naka-earn pa ako ng 10 points kasi I just opened the pregnancy app, or pregnancy section. There you go. Thank you so much, Amwell. So, ayan, naming your baby, pwede mong basahin yan, pwede mo ring counting kicks, paano ba, and so on and so forth. So, may checklist, budgeting, doctors, lahat ng mga kailangan ng mga buntis nandito sa pregnancy section nila. And also, meron ding lifestyle section. Dito, ito yung pinaka-favorite part ko, of course, kasi may mga core programs sila. So, kung gusto mong how to prevent diabetes or how to deal with diabetes, ayan, may mga guides na nakikita dyan, mga workout, fitness workout, paano ba lose weight, ganito, ganyan. At may mga premium programs din sila. Of course,
beside that fitness on top, you can also see the food section. So there, dito mo makikita lahat ng mga ingredients ng isang recipe na gusto mo. Ingredients, methods, nutritional information, o diba, kompletong-kompleto siya. And aside from that, you can also find the button for what you need right now. So, you got it there. Just scroll it down. Baka ayoko lang masyadong i-explain. Baka ano to ni YouTube tong video natin. But, there you go. Of course, yung hinahanap natin ngayon, the easiest way to find or to talk to a doctor, nandito na sa app nila. This is the video consultations, and you can schedule an appointment with your doctor here via app. There you go. And they also have articles na kailangan mo, whatever you need to learn or whatever you need to read about. There you go. Nandito sa app nila. And topics, of course, fitness programs, video consultations, and anything else na gusto mo pa. Ayan, diba? So, marami actually na nandito sa kanilang app. And don't worry, they are secured. Lahat ng mga information mo na ibibigay sa kanila are all confidential and private. Ayan. Basta marunong ka lang din na mag-key in ng mga details mo. Secured na secured ang iyong mga data dito sa kanilang app. Pati yung mga doctor's consultation mo, they are treating it very seriously, as in, hindi nila yan leak. Ayan. Of course, that's what we need. That's the essence of this app. And mind you, di ba kanina may 10 points ako? So, meron din silang reward system. Ayan. So, if you have to click on that part, ayan, I have 80 points na. Di ba? And etong 80 points, pwede mo tong ma-redeem by buying products using the points, or i-convert mo to MVP reward points. So, ikaw na ang bahala. Nandito rin ang other instructions kung paano pa maka-earn through the app. Ayan, marami yan. Kang mag-alala. Kahit sa simpleng ayan pag birthday mo, may gift points sila na 10 points. Wow. There you go. That's easy. Very easy to navigate na app ito, and then everything is really very useful, very helpful, especially in times of pandemic. So, I am glad I found Amwell app. Download na rin. Number 3, challenging din ito para sa ating mga first-time moms, lalo na sa mga working moms. I'm sure maraming nakaka-relate din dito. Separation anxiety, pagbabalik na sa trabaho, going back to work, it was really challenging, at yan ang naging main reason kung bakit ako nag-resign sa aking previous job. Ayan. Maraming tumaas ang kilay kasi bakit daw ako nag-resign, temporary lang daw yung separation anxiety. Pero, ibang usapan din yan, okay? Eto na, I had separation anxiety on my first day of going back to work. I would breastfeed Yana. At yung ginagawa ko, pinapadede ko muna siya bago ako umalis ng bahay para sigurado ako na busog siya with my breast milk. As in direct latch po talaga. But when I was about to leave, eto yung sa first day ko, syempre, kinakarga ko na siya that time. Tapos, kinis ko siya. Ay, naku, umiyak po ako that day. Tapos, nahihiya ako kasi yung mother-in-law ko yung nagbabantay. I mean, yung nagbantay kaya na that day. Tapos, pinipigilan ko yung luha ko, pero hindi ko na talaga siya mapigil. Kasi nga, yun yung tinatawag nating separation anxiety. Talagang umiyak po talaga ako nun. Hanggang sa sumakay na ako ng taxi, hanggang sa pumunta na ako dun sa opisina namin. Bakit ka umiiyak first day mo? Yun na nga, hindi nila maintindihan, diba? Tayo-tayo lang kasi mga nanay nakakaintindi niyan. It was the most heartbreaking part. I had trust issues, and I would always get anxious of leaving our baby to anyone else. Hindi nyo mapipigilan yung nararamdaman nyo na naniniss nyo yung mga anak nyo during the first day na babalik kayo sa trabaho. That's really normal. Hindi ka nag-iisa, okay? Excited tayong lahat na umuwi ng bahay. But before, lalo na ngayon sa panahon ngayon, pag kayo ay umuwi ng bahay,
wag muna mag-kiss kay baby ha. Maligo muna yung mga damit natin. Syempre, iba na yung panahon ngayon sa panahon namin noon. Parang ang tagal, no? But yun na nga. Maligo, make sure na malinis po muna tayo bago tayo mag-hug and kiss sa ating mga anak. Okay, let's proceed with our fourth challenge. Ito. Mom shaming. Ako po, wait lang. Huhunat lang po ako ng konti dito kasi gigil na gigil ako dito na part eh. Mom shaming. Ako, marami akong mga natanggap na mga unwanted criticism of parenting choices. Ganun talaga mga mommies. That's pretty normal kasi magkaiba ang mga parenting skills, parenting tips ng bawat magulang, lalo na mga mommies natin, 'di ba? Pero huwag kayong mag-alala, mamaya, sasabihin ko kung bakit. Etong mom shaming, among the issues thrown against us include discipline, child's late development. Ito talaga, child's late development. Lalo na sa mga infants natin. Ay, bakit yung anak mo, ang tagal, hindi pa marunong lumakad? Ay, bakit hindi pa siya marunong magsalita? Ay, ang daming mga issues na tinatanong sa'yo, pinapansin nila sa anak mo. Mga developmental milestones ng anak mo, pinupunan nila yan. Isa yan sa mga nakakaano sa atin, di ba? Parang, nakakawala ng self-esteem, ganun. At aside dun sa dalawa, pangatlo, child's weight. Ito, for sure, lahat ng mga breastfeeding moms nakakatanggap ng ganitong issue. Kasi, bakit sinasabi nila sa atin, bakit ang payat-payat ng anak mo? You should feed her with ganito, ganun. Relax. I know how heartbreaking it is, but there are ways on how to deal with them. Fifth challenge, baby blues o kaya ang postpartum depression. Ayan, medyo sensitive ang topic na to, pero ito ha, disclaimer muna ha, before ko i-share. Hindi po ako eksperto. I'm not a medical expert, so I'm just sharing this based on my personal experience. But don't worry, hindi po ako magdi-discuss fully about it. Gusto ko lang i-share yung naging experience ko. This is the psychological effect in every mom who has just given birth. So, normal lang na may mga sadness tayo, may mga baby blues ang tawag dyan. Pero kung feeling nyo ay medyo kakaiba na talaga yung mga nararamdaman nyo, it's time na sabihan nyo yung OB nyo, okay? That's the hormones, because of our hormones. Again, I'm not a medical expert, but if you feel any symptoms, do not be shy to talk to your OB so she can refer a professional who can help you deal with it. Again, mga mommies, you are not alone. Huwag niyong isipin na nag-iisa ka sa pag-aalaga ng bata. Kung busy yung mga partner nyo, nandyan yung mga magulang nyo, mga kapatid nyo, o kaya naman, let's find comfort sa social media. Marami na pong mga mom supporting groups ngayon sa Facebook, sa Instagram. You can always join those groups. Ayan. Totoo po ba na yung mga mommies natin ay nagiging clingy? Ganon din ba kayo? Kasi ako napaka-clingy ko talaga. Di ko magets kung bakit. Eto, bago tayo mag-proceed with the next tip, share ko lang konti. Na tayo sa ating 5 challenges.